Sabi nga nila, ang ilog ay parang salamin ng ating mga alaala. Minsan malinaw, minsan malabo, pero laging may agos na hindi mapipigil. At doon sa gitna ng malamig na tubig at halakhakan ng kabataan, may isang lihim na nagsisimulang kumislap. Tanghaling tapat noon, ang araw ay tila nagliliyab sa langit, ngunit ang mga puno sa gilid ng ilog ay nagsisilbing silong para sa aming lahat. Ako si Kyle, at sa totoo lang, mahilig akong magtago sa mga ganitong lugar kung saan may halakhak, kung saan may simpleng saya. Uy, Kyle, talo na! Sigaw ng tropa ko mula sa kabilang bato. Pero imbes na tumalon, nakaupo lang ako. Pinagmamasdan ng mga alon at ang mga taong walang pakialam sa mundo. At doon ko siya unang nakita. Isang binatang matangkad, moreno, at may ngiting tila kayang paandarin ang agos ng tubig. Si Jiro, wala siyang pakialam kung madulas ang bato. Basta't sumisigaw siya ng bahala na si Batman, sabay talon sa ilog. Parang bida sa sariling pelikula. Nagtalsikan ng tubig at kasama ng bawat patak ay ang pagtibok ng puso kong hindi ko inasahang maririnig. Uy, ikaw! Bakit hindi ka pa lumulusong? Tanong niya sa akin. Basang-basa habang nakangiti. Napatulala lang ako. Para bang hindi tubig yung ibinuhos sa akin, kundi kidlat mula sa langit. Baka madulas ako eh. Sagot ko sabay pilit na tawa. Madulas nga pero mas masarap kapag sinubukan. Tugon niya sabay kindat. At bago pa man ako makatanggi, bigla niyang hinila ang kamay ko. Plak. Sabay bagsak naming dalawa sa malamig na tubig. Lunod ako eh. Hindi sa ilog, kundi sa kilig na dala ng kanyang hawak. Sa ilalim ng tubig, kita ko yung kanyang muka. Nakapikit, nakatawa, malaya. Pag-ahon namin, pareho kaming humahagik-hik na parang walang bukas. At sa gitna ng tawanan at agos ng ilog, may naramdaman akong kakaiba. Isang lihim na hindi ko alam kung itatago ko o hahayaan ko na lang natangayin ng tubig. Minsan ang mga bagay na hindi mo pinaplano, sila ang biglang susulpot at nag-iiwan ng marka. Sa unang paglusong ko sa ilog, hindi ko alam na hindi lang tubig ang sasalubong sa akin, kundi ang isang kwento ng pag-ibig na sisimulang isulat ang mga patak ng ulan at hampas ng alon. Kung minsan ang ilog ay hindi lang agos ng tubig, ito rin ang agos ng tawa at biro at mga titig na hindi kayang itago. Sa bawat pagdulas ng paa, may lihim na nadudulas din mula sa puso. Hoy, marunong ka ba lumangoy? Tanong ni Jiro habang patuloy akong hinihila papalayo sa pangpang. Marunong ako mag-pray, pero hindi ako marunong mag-freestyle. Sagot ko sabay kindat. Natawa na lang siya ng malakas. Halos pumutok yung tenga ko sa lakas ng halakhak. Tapos sabi niya, di sakto, ako na yung lifeguard mo.
At ayun na nga, naging larong pambata ang lahat. Nag-splash war kami, nagtampisaw, naghabulan sa tubig, naabot bewang lang. At sa tuwing mahuli niya ako, palagi niyang sinasabing, "Gotcha, lifeguard duties." Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit sobra akong natutuwa. Parang lahat ng simpleng galaw niya, nagiging espesyal. Kahit nung padulasin niya yung palad niya sa braso ko, parang kunwari binubulungan ako ng boo sa tenga ko. Aray! Reklamo ko kunwari nung buhusan niya ako ng malamig na tubig gamit yung kamay niya. Aray agad! Ang hina mo naman. Sabay tawanan. Hindi ako makahinga. Ma-pride lang. Sagot ko na may pasimpleng tawa. Tapos bigla niyang sinabi, "Promise, kapag kasama mo ako, hindi ka pwedeng malunod. Ako ang bahala." Simple lang, pero para bang may dumadaloy na kakaibang init sa dibdib ko. Hindi lang pala tubig ang nararamdaman ko ngayon, kundi isang pakiramdam na mas malalim pa sa ilog. Nung paahon na kami, inabot niya yung kamay niya para tulungan ako umahon sa batuhan. Mainit ang palad niya. Malamig yung akin. Pero nung magtagpo yun, parang bumuo ng balanse. Sa gitna ng kulitan at tawanan, may mga salitang hindi nasabi ngunit naramdaman. Ang ilog, sa bawat agos nito, ay tila nagdadala ng mensahe. May mga tao talagang darating na hindi mo inaasahan na kaya nilang gawing masaya ang bawat simpleng araw. Sabi nila, sa bawat agos ng ilog, hindi laging banayad ang daloy. May pagkakataon ding bumabangga ito sa bato at doon nasusubok kung matibay ba yung daluyan gaya ng pagkakaibigan o marahil pag-iibigan. Kinabukasan bumalik kami sa ilog. Pero iba yung araw na yun. Mas maingay yung paligid, mas maraming tao. Siyempre mas maraming mata. Uy, Kyle, tara, talon ulit tayo. Yaya ni Jiro. Sabay akbay sa balikat ko. Ngunit bago pa man ako makasagot, may dalawang babae na biglang lumapit. Jiro, kami na lang ang isabay mo, ha? Sabay tili nung isa. At eto ako, parang estatwa sa gilid. Di ko alam kung bakit, pero parang biglang lumamig yung tubig kahit terik ang araw. Wait lang ah, sabi ni Jiro sa akin. Pero agad niyang sinamahan yung dalawa. Nagtatawanan sila, nagbabasaan. Nakakainis. Hindi ako nagseselos. Pero bakit parang may kung anong kumukurot sa dibdib ko? Kaya ang ginawa ko, umupo na lang ako sa gilid ng bato. Pinagmasdan silang nagtatawanan hanggang sa lumapit si Jiro. Basang-basa siya at nakangiti pa rin. Uy, bakit nandiyan ka lang? Halika na. Napakunot ako ng noo. Sabi ko, hindi naman ako laging libre para hintayin ka. Sige na, mag-enjoy ka dyan. Natahimik siya. Sandali lang pero ramdam ko yung bigat ng katahimikan. Ah, ganun ba? Wika niya sabay talikod. At doon ko naramdaman yung bigat ng sarili kong salita. Para akong binusan ng malamig na tubig. At hindi iyon galing sa ilog. Makalipas ang ilang minuto, hindi ko na matiis. Lumapit na ako sa kanya habang nagbabanlaw siya sa gilid.
Uy, sorry na. Di ko sinasadya kanina. Tas itong ngumiti siya pero halatang tampo. Tapos sabi niya, ano ba talaga, Kyle? Ayaw mo ba akong kasama? Napakagat ako sa labi ko. Gusto ko sumagot ng, gusto kita, higit pa sa kasama, pero ang lumabas ay, siyempre gusto. Huwag ka nang tampo. Next time, ako lang dapat yung kasama mo. Wika ako. Nagulat siya sa sinabi ko. Tapos sabi niya, possessive. Biro niya sabay tawa. Sabi ko naman, hindi. Parang kang totoo lang. Sabay talikod ko. Pero halatang namumula yung pisngi. At doon parang biglang gumaan yung hangin. Sa simpleng tampuhan, may nadulas akong lihim at baka siya na ang nakarinig ng tibok ng puso ko. Minsan sa gitna ng tampuhan, lumalabas ang mga katotohanang matagal nang nakatago. Ang ilog ay gaya ng puso. May mga agos na biglang lumalakas at sa bawat alon may lihim na nalalantad. Sa bawat agos ng tubig, may mga patak na tila nagsusulat ng kwento. At kung minsan, hindi inaasahan ng isang tagpo. Isang sandali na magtatakda ng bagong simula kahit ayaw mong aminin. Maghapon na naman kaming nagkita sa ilog. Mas tahimik ang paligid kaysa sa kahapon. Mas konti ang tao, mas banayad ang agos. Tila ba, pinili ng tadhana ang araw na yon para sa amin ni Jiro. Habang nagpapahinga kami sa isang malaking bato, bigla niyang inusog yung katawan niya papalapit. Uy, Kyle. Seryoso ako kahapon ha. Ayokong nagtatampo ka. Natawa ako. Tapos sabi ko, hindi na yun, Jiro. Nakakahiya lang. Tapos sabi niya, ano nakakahiya? Close na tayo ah. Wala nang hiya-hiya. Sabay pukol niya ng patak ng tubig sa mukha ko gamit yung kamay. Sabi ko, ganyan pala ha. Bawi ko, sabay buhos ng tubig sa ulo niya. At eto, naghubulan kami, nagtawanan, halos mawalan ng hininga, sa kakulitan. At sa isang iglap, bigla kaming nadulas sa batong basa. Natumba ako, at bago pa ako tuluyang bumagsak, sinalo niya ako. Nasa ilalim siya, at nasa ibabaw ako. Nagtama yung mga mata namin. Malapit, mas malapit kaysa dati. Ang init ng hininga niya, ramdam ko kahit malamig ang tubig. Tama nga. Bulong niya. Pero imbes na kumilos, nanatili lang siya ron, nakatitig sa akin. Tama na ano. Pero bakit hindi ka pa umaalis? Ika ako. Tahimik siya sandali at bago ko pa maintindihan, bahagyan niyang inilapit yung labi niya. Hindi buo, hindi rin biro. Isang mabilis na dampi lang sa gilid ng labi ko. Parang tinamaan ako ng kidlat. Ang buong katawan ko nanginginig pero hindi dahil sa lamig ng tubig. Jiro, wika ko. Pero hindi ko na naituloy. Gumisi siya parang walang nangyari. Tapos sabi niya, secret lang natin to ah. Sabay kindat niya. Napahawak ako sa labi ko. At sa unang pagkakataon,
Alam kong hindi na ako makakatakas sa agos na to. May mga halik na parang patak ng ulan. Mabilis, banayad, ngunit ramdam hanggang kaluluwa. Sa gitna ng ilog natuklasan ko ang isang lihim na hindi kayang tangayin ng agos. Ang unang tanda ng pag-ibig. Kung sa araw, ang ilog ay tahanan ng tawa at halakhak, sa gabi naman ito'y salamin ng ating mga lihim. Sa ilalim ng bituin, may mga pusong natututong magsalita nang hindi dumadaan sa labi. Gabi na nung mapagdesisyon na naming manatili sa ilog. Wala ng tao, kami na lang dalawa. Ang tubig ay tila salamin ng langit. At ang buwan ay nakalutang sa ibabaw ng alon. Tahimik lang kami. Nakatitig ako sa mga bituin. Habang si Jiro naman ay nakahiga sa damuhan. Nakapatong ang dalawang kamay sa batok. Ang dami mong iniisip, no? Tanong niya bigla. Ha? Wala. Wala akong iniisip. Pero sa totoo lang, ang iniisip ko lang ay siya. Umupo siya, tapos nakatingin sa akin. Tapos sabi niya, alam mo Kyle, iba ka. Napakunot ako ng aking noo. Tapos sabi ko, iba? Ano yun? Insulto? Biro kong sagot. Umiling siya, seryosong nakangiti. Tapos sabi niya, iba ka kasi kapag kasama kita, parang wala na akong hinahanap. Yung simpleng tawa mo, sapat na para gumaan yung araw ko. Natahimik ako. Ang puso ko kumakabog na parang tambol. Tapos sabi ko, loko ka, nambobola ka na naman. Sabi naman niya, hindi bola to. Alam mo ba, dati, ilog lang yung rason kung bakit bumabalik-balik ako dito. Pero ngayon, ikaw na. Napalunok ako. Hindi ko alam ang isasagot. Kaya ito, nagbiro na lang ako. Sabi ko, paano kung hindi ko gusto? Ngumiti siya ng banayad, yung tipong alam mong may tinatago. Di, lulubog na lang ako sa ilog hanggang tangin ako ng agos. Pero umaasa ako, hindi mo ko hahayaang malunod. Wika niya. At doon nagtagpo yung mga mata namin. Hindi na kailangan ng salita. Sa mga bituin na saksi, ramdam kong may lihim na unti-unting nagiging totoo. Minsan, hindi mo na kailangan sumigaw para ipahayag yung damdamin. Sa katahimikan ng gabi at sa pagitan ng mga bituin, sapat na yung isang simpleng katotohanan. May pusong pumipili at may pusong handang piliin. Ang ilog, minsan ay parang entablado ng masasayang eksena. Pero kahit gaano karaming tao ang naroon, may mga titig na para lang sa isa. At sa pagitan ng tawanan ng lahat, may sandaling lihim na tanging dalawang puso lamang ang nakakaintindi. Weekend noon, kaya halos buong tropa namin nagyaya sa outing sa ilog. May dalang mga pagkain, gitara at syempre, walang katapusang kulitan. Ang paligid ay punong-puno ng ingay pero sa puso ko, iisa lang ang boses na naririnig ko. Si Jiro. Oy, Kyle. Tikim ka nitong inihaw. Sabi ng isa naming kaibigan. Sabay abot ng stick ng barbecue. Habang kumakain ako, napansin ko si Jiro sa kabilang gilid. Palihim na nakatingin. At nang mahuli ko siya, bigla siyang umiwas at kunwari nakikipagbiruan sa iba. Maya-maya nag-aya na silang lahat ng grupo. Group swim daw. Sumisid ang iba, nagtatawanan, nagbabasaan. Ako,
Umupo muna sa gilid at gaya ng dati, lumapit si Jiro. Bakit hindi ka sumama? Bulong niya na parang siya lang yung may pakialam. At saka gusto ko munang manood. Wika ako. Tapos umiling siya, sabay ngiti. Tapos sabi niya, hindi totoo yan, mas masaya kapag ako yung kasama mo. Bago ko pa siya masagot, bigla niyang inabot yung kamay ko. Hindi yung birong paghila gaya ng dati. Ito yung marahan, banayad, at para bang sinasabi niyang ako lang ang makakakita nito. At sa gitna ng ingay ng barkada, may sariling katahimikan kaming dalawa. Ramdam ko yung init ng palad niya sa ilalim ng tubig. Walang nakapansin, walang nakakaalam. Jiro, mahina akong sabi. Shh! Bulong niya. Sabay dikit ng noo niya sa akin saglit bago siya muling bumitaw na lumangoy papalayo na parang walang nangyari. Nanatili akong nakatulala. Hawak pa rin ang init na iniwan niya. Sa gitna ng tawanan ng lahat, ako lang ang nakakaalam ng isang lihim. At iyon ay sa pagitan naming dalawa. Sa dami ng taong nakapaligid, minsan may isang titig lang na sapat na para mabura ang lahat. Ang agos ng ilog ay maingay, ngunit ang puso, ito'y marunong gumawa ng sariling katahimikan. Sabi nila, ang ilog may dalawang muka. Maingay sa araw, ngunit tahimik sa gabi. At sa katahimikang yon, lumalakas ang mga salitang hindi natin masabi. Mga salitang tinatago, ngunit sabik makawala. Isang hapon, nagpaiwan kaming dalawa sa ilog. Umalis na yung mga tropa pero kami, para bang may dahilan kung bakit hindi agad makaalis. Nakaupo kami sa batuhan. Basang-basa pa yung mga damit habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Ang liwanag ng kalangitan unti-unting nagiging kahel at ginto. Kyle, biglang sabi ni Jiro. Tapos seryoso yung tono. Sabi ko naman, ano yun? Sagot ko na medyo kinakabahan. Tumingin siya sa malayo, hindi sa akin. Sabi niya, alam mo ba, minsan gusto ko nang itanong sa'yo kung ano ba talaga tayo. Napalunok ako. Ang puso ko parang sumisid nang walang hangin. Sabi ko, magkaibigan. Sagot ko. Tapos kasabay na yung pilit kong ngiti. Umiling siya. Sabi niya, hindi kasi ganun yung nararamdaman ko, Kyle. Sa totoo lang iba. Anong ibig mo sabihin? Wika ko. Huminga siya ng malalim. Tapos sabi niya, hindi ko na kaya pang sabihin lahat ngayon. Pero tandaan mo, kapag kasama kita, pakiramdam ko, kompleto ako. Ikaw ba? Wala ka bang nararamdaman na ganun? Halos hindi ako makatingin sa kanya. Gusto kong sumigaw ng oo, meron. Pero lumabas lang eh. Ewan ko, Jiro. Baka guni-guni lang. Napangiti siya. Parang pilit. Tapos sabi niya, kung guni-guni man, sana pareho tayo ng nakikita. At doon, tahimik kaming nanatili habang pinagmamasdan ng paglubog ng araw. Mga salitang hindi nasabi pero malinaw na malinaw sa tibok ng puso. May mga damdaming hindi agad mabitawan, mga salitang natatali sa pagitan ng takot at pag-asa. Ngunit gaya ng ilog, darating din yung oras na ang lahat ng agos ay magtatagpo sa isang direksyon, patungo sa katotohanan.
Hindi lahat ng agos ng ilog ay banayad. May mga pagkakataon ding ito'y rumaragasa, humahampas, at sinusubo kung gaano katibay ang mga pangpang. Gaya ng puso, may oras na sinusubok ng distansya at katahimikan. Mula nang huling pag-uusap namin ni Jiro, ramdam kong may nagbago. Hindi na siya kasing kulit, hindi na kasing ingay. Parang may laging iniisip at ako naipit sa pagitan ng pag-aalinlangan at pag-asa. Isang araw, hindi siya sumipot sa ilog. Hindi rin siya sumagot sa mga chat ko. Ulit-ulit kong chinecheck yung phone ko pero walang reply. Para akong nababaliw. Sabi ko, baka busy lang. Pero sa loob-loob ko, may kaba na hindi ko mapigilan. Makalipas ang ilang araw, nagpakita siya. Pero iba, tahimik, malayo yung tingin. Uy, Jiro, bati ko. Oh, Kyle. Mahina niyang sagot. May problema ba? Tanong ko agad. Umiling siya pero halata sa mga mata niya na meron. Kailangan ko umalis. Hindi muna ako makakasama dito, baka matagal. Wika niya. Parang biglang bumagsak yung buong mundo sa dibdib ko. Tapos sabi ko, saan ka pupunta? Sa probinsya. May aasikasuhin sa pamilya. Hindi ko alam kung kailan ako makakabalik. Gusto kong pigilan siya pero walang salitang lumabas sa bibig ko. At bago siya umalis, binitiwan niya lang ang isang pangungusap. Sabi niya, kung para talaga tayo sa isa't isa, kahit anong agos, babalik ako sa ilog na to. Iniwan niya ako nakatayo sa gilid ng tubig. Parang isang dahon na tinatangay ng agos. May mga oras na ang agos ng buhay ay naglalayo sa dalawang pusong nagsisimulang magtagpo. Ngunit gaya ng ilog na bumabalik din sa dagat, may mga kwentong hindi nagtatapos sa paglayo dahil may mga pangakong humihinga sa pagitan ng distansya. Sabi nila, ang ilog ay laging bumabalik sa kanyang pinagmulan. Ganon din ang mga tao. Anumang distansya o panahon ng dumaan, may mga pusong kusang nagbabalik kung saan sila unang natutong tumibok. Lumipas ang ilang linggo, halos buwan na. Ang bawat araw na wala si Jiro ay parang katahimikan ng ilog tuwing tagtuyot. Nakakalungkot, nakakapanglaw. Kaya't halos di ako makapaniwala nung may narinig akong tinig na pamilyar mula sa pangpang. Kyle! Parang kumidlat sa dibdib ko. Paglingon ko, naroon si Jiro. Nakangiti, dala yung parehong ngiti na matagal ko nang hinintay. Parang walang oras ang lumipas. Agad akong tumakbo pero di ko alam kung yayakapin ko ba siya o aawayin dahil sa tagal niyang nawala. Akala ko hindi ka na babalik. Sabi ko, pilit na galit pero nanginginig ang tinig. Ngumiti siya. Tapos sabi niya, hindi ko kayang hindi bumalik eh. Sabi ko sa iyo, di ba? Kung para tayo sa isa't isa, babalik ako dito. Eto na ako. Nanlamig yung mga kamay ko pero sa loob-loob ko, para akong nilunod ng init ng araw.
Baliw ka. Iniwan mo ako naghihintay. Wika ko. Sorry, pero ngayon handa na akong huwag na muling umalis. Sagot naman niya. Tahimik kami nakatayo sa pangpang. Ang mga alon ng ilog para bang sumasabay sa tibok ng puso ko. At sa mga matang yon na minsan ay nawala. Nakita ko yung kasiguraduhan na matagal kong inintay. May mga pagbabalik na parang unang pagkikita. Sa pagitan ng agos at katahimikan, naroon ang dalawang pusong muling nagtagpo. Hindi bilang lihim, kundi bilang kapalaran. Lahat ng agos ng ilog ay may dulo. At sa dulo, may mga pusong natututong hindi na lumangoy papalayo, kundi sabay na humaharap sa dagat ng katotohanan. Ang lihim kapag pinakawalan, nagiging awit ng pag-ibig. Hapon na muli at gaya ng dati, nasa ilog kami ni Jiro. Wala ng tropa, wala ng ingay. Tanging kami, ang tubig at ang araw na unti-unting lumulubog. Tahimik lang kami sa umpisa, hanggang sa bigla siyang nagsalita. Kyle, namiss kita. Napatingin ako sa kanya. Tapos nagulat ako. Ha? Akala ko sanay ka namang mawala. Biro kong sagot. Pero halata yung pamumula ko. Umiling siya. Seryosong nakatingin sa akin. Sabi niya, hindi ko kaya mawala ka. Habang nasa probinsya ako, ikaw lang yung iniisip ko. Kaya ngayon dito na ulit ako. Ayoko nang magpanggap. Magpanggap? Tanong ko. Lumapit siya at ramdam ko yung tibok ng puso ko na halos lumulundag palabas ng dibdib. Magpanggap na. Kaibigan lang kita, Kyle. Gusto kita. At higit pa sa gusto, mahal kita. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at sinabayan ng apoy. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makapagsalita. Jiro, bulong ko. Hinawakan niya yung kamay ko. Mahigpit, parang takot na mawala ulit. Sabi niya, hindi mo kailangan sumagot ngayon. Ang gusto ko lang malaman mo na ikaw lang yung dahilan kung bakit masaya ang ilog para sa akin. At doon, hindi ko na napigilan. Hinila ko siya papalapit at sa wakas, isang halik. Hindi na biro, hindi na dampi, kundi tunay at totoo. Sa gitna ng ilog, sa ilalim ng araw na papalubog, nagtagpo ang aming mga labi. At sa bawat segundo, ramdam ko ang sagot ng puso ko. Mahal din kita. Ang lihim na matagal nang itinago, ngayon ay naging awit na sumasabay sa agos ng tubig. Ang ilog na minsang naging simula ng tawanan at kilig, ngayon ay saksi sa isang pag-ibig na wala ng takot, wala ng pagtatago. At sa bawat pag-agos nito, alam kong hindi na ako nag-iisa. Dahil hawak ko yung kamay ni Jiro at sabay naming haharapin ang bawat alon ng buhay. Sana'y nagustuhan yung aming kwento. Maraming salamat po.